Good morning. It's 5 a.m. Pagdesisyon ako umuwi ng San Mateo, Isabela. Nanggagaling ako dito sa Quezon City. Layo, ano? Medyo nag-away kasi kami ng girlfriend ko. Ma-share. Hindi, actually, matagal ko na rin naman ang gustong i-accomplish tong feat na to na bike mula QC to Isabela. Magiging makasarili muna ako. Sa part na to, hindi pa naka-on na rocksteady, kaya medyo maalog pa yung video. Disclaimer lang, bago ako bumiyahe, I made sure na I have with me the printed result ng swab test ko, stating na negative ako sa COVID. Ahon. According sa Google Map ko, Balagtas Bulacan na tong tinatahak ko. And it's 7:05 AM. Maya magbe-breakfast na ako, hinto na ako para mag-breakfast. Pwede mag-dine in. A few moments later. Salamat po. Hanggang sa na.ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。Hey! Ang ina mo, hayop na aso ka.
Magkano sa buko juice, te? Ah. Magkano po? Isa nga sa... Dahon na naman. Buelo. Totoo lang, medyo hesitant ako sa ano na to, sa adventure na to, itong biyahe na to, kasi hindi naman biro yung 400 kilometers, diba, na distance. Wala akong proper training, kahit diet ko bagsak din. Ang dalas ko mag-milk tea ngayon, Macau milk tea, baka naman. Yun nga, hindi healthy yung diet ko, walang proper training, so hindi ko ina-advise to. N.Ecija. Unfortunately guys, nalobat na yung camera ko kahapon. So dumating ako dito sa bahay around 8 PM na yata. And buti pinauwi muna ako ng aking bike bago siya naplatan. Dito ako ngayon sa baryo, sa bahay ng ate ko. Buhay sa probinsya. Sunog ako. Ito yung pamangking ko, nag-ML siya ngayon. Pero versus AI lang. Yung mahal na bike. Tagtag ng putik. So, hindi muna ako tumuloy ng Isabela ngayon kasi medyo may conflict din na baka, ewan ko kung may change of plans, baka hindi na ako tumuloy ng Isabela. Bahala na. So, linisin ko muna siguro to and so, tingin ko dito ko na muna tapusin tong vlog na to. So, from QC to San Jose, N.Ecija, signing out.